Hindi malilimutan ng mga Yolanda survivor ang karanasan ng maganapa ang pananalasa ng bagyong Yolanda na nagpabago sa buhay ng bawat isa. Ngayong araw, higit sa pag-alala ng masalimuot na pangyayari ay ang kwento ng pag-asa at pagbangon. Kasama natin si Bombo Niña Magpili para ikwento ang mga ito. November 8, 2013, isang petsa na hindi na muling mabubura sa kasaysayan. Super Typhoon Yolanda. Malakas, mabilis, mapaminsala. Isang hagupit na nagwasak hindi lang ng mga bahay, kundi ng buong mga pangarap. 12 taon na ang lumipas, ngunit ang hangin sa buwan ng Nobyembre ay may dala pa ring pamilyar na pangamba. Maalat, malamig at puno ng alaala. Para sa mga nakaligtas ng Super Typhoon Yolanda, hindi lang ito bagyo. Ito ay isang marka ng kasaysayan ng kanilang buhay. Ang Yolanda o Haiyan ang pinakamalakas na bagyong naglandfall sa kasaysayan, kung saan tumama ito sa Tacloban, Palo at iba pang bahagi ng Kabisayaan. Sa iisang iglap, 100,000 pamilya ang nawalan ng tahanan, hanap buhay at ng mga mahal sa buhay. Ayon sa naitala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council or NDRRMC, aabot sa 7,350 katao ang nasawi, 28,688 ang nasugatan at 1,062 naman ang nawawala, habang milyon ang naapektuhan. Pero ang tanong, sa 12 taon na lumipas, kumusta na kaya ang mga buhay na tanging sarili lang nila ang naisalba? Eso sa muna nga ni, ginsakitan ako sa tatak. Pag ano nga ni, na ano ito, namo nasing ako. Kuwang gud nga nakingan Yolanda, kaya nakahadlukan. Amo na po sa Sir Pastor. Na siguro ko nagpatay kita, ito kita nga nakininaano. Pero tinatawa lang na mo na doon. Inirestore kami kay magkatatawa. Ang baga, makatatawa mamay kamat na amon ko usong-usong nga para may lang kami igbaw kay tubig naman. Di nalakitat na nga ngalas kaya amo sharing pa ka ng visit na nakaburuton o ano pero makahireya yan ito nga panahon anak nanunong dumani ako na si Pastor Lisiya na nasi ako di nga guna kong pipinan nga rin gamit ay bangin magbumagyo na liwan. Ang bagyo ay pumatay ng libo-libo, ngunit hindi ito pumatay ng pag-asa. Para kay Nanay Anakleta, hindi sukatan sa pagbangon ang ingrandeng tagumpay. Minsan, ito ay isang candy sa garapon, maliit, ordinaryo, pero matamis ang ibig sabihin. Minsan, 5 pisong kinita sa isang araw. Hindi marami, pero sapat para sabihin lumalaban pa rin ako ngayon sa buhay. Dahil ang pagbangon hindi nasusukat sa laki, kundi sa pagpapatuloy. At sa bawat mumunting hakbang, may panibagong umaga. 12 ka tuig na naglabayhan Yolanda hadto nga experience siya dili gud harumamay. Kumusta ako yan na baga after 12 years so far bagahin naka-move on na ako akon experience. Ito akong kinabuhi na nga labi na yan na nga di rin ako nakakita. Okay hiya magda 12 years na buwas anniversary night Yolanda bagahin na masisiring ko nga dako na akon ginlaktan tikang hadto nga panahon nga dayana like han Yolanda kasi 2013 November 8. After that it was a traumatic experience
Kay labi na din namon gin evacuatean nga diri amon balay, upod ko lang mga sangkay diri ko upod anak pamilya. Tapos ito ba nga tas didahan dito nga balay kay na evacuate na kami nanton sa pit nga balay. Tulo na lang kami nahabilin tapos dida ang pagkusugan hangin nga bagan nabayog talaga ang balay nga feel namon madadatogan na kami nga feel ko na nga waray na last ko na to nga panahon. Tapos it was a traumatic experience for me kay that time nasa ko wari man la ako makagbabay kanda mama, wari man la ako makagistorya era. Tas amo to nga paka-survive ko bagahin nag-spend ako pera ka kuan ha akong family bagan di na ako era nag-spend wari maglinakat pera ka bulan pera ka kuan kay it was a traumatic experience ngani. Tapos after had to paghahangin bagan di na kurugmatan ka ba. So yan na ha do sinahiya ka tuig dako na naginlaktan kay diri na ako sugad ka kurugmatan kon may hangin labi na ba di bayan na naglabay nga bagyo diri na ako sugad hiton nga hanuna mga pipira pala katuig nga naglabay nga pagyulanda nga kun na hangin na bagyo bisan naman ladto signal number 1 lakita bisan go tay lang nga signal bagahin dik na hanga turog. Pero hanyanahan paglabay ng bagyo igin tinawan na lang namon anak mga pamilya tas nahanga turog ako sigin hangin pero kun pera pala ka to yung naglabay kung may compare mo iba-ibahan na hiya. So masay nga ako nga dako na akong ginlaktan. Ang trauma hindi yan basta-basta nawawala, lalo na kung singlakas ito ng bagyong bumuras sa bahay, pangarap at pangalan ng kahapon. May mga alaalang hindi nilulunod kahit ng pinakamataas na baha. Yung tunog ng hangin na parang galit, yung dilim na tila wala ng bukas, yung sandaling hindi sigurado kung may sisikat pa na araw. Oo, ang trauma hindi nawawala, pero may mga taong pinipiling hindi ito gawing kulungan. Sa halip, ginagawa nila itong gasolina, hindi para tumakas, kundi para tumakbo pasulong. Pasulong kahit mabigat, pasulong kahit nanginginig, pasulong kahit may peklat na hindi na mabubura dahil alam nila ang lakas ng isang survivor. Hindi galing sa hindi nasaktan, kundi sa pagpiling bumangon kahit nasaktan. Para sa isang survivor, hindi natatapos ang bagyo pag humupa ang ulan. Minsan, doon pa lang nagsisimula ang pinakamatinding unos. Yung tahimik, yung nasa dibdib, yung hindi nakikita. 12 taon ng pagbangon, hindi paglimot. Hindi nakalimutan ng mga Yolanda survivors ang nangyari sa nakaraan. Ang trauma ay naging guro. Ang pagkawala ay naging dahilan para kumapit sa isa't isa. At ang pagbangon ay naging tahimik na tagumpay. Kapag tinanong mo ang mga ito kung naghilom na ba ang mga sugat, pare-pareho ang sagot. Hindi ganap, pero gumagaan. Ako kasi giniisip, kung natabo na hiya. If we dwell on the past, wala natin na mahihimo. Mag-ulul, oo, maulol na tabo, makaradlugit na tabo. Pero kung madwell na kita itong dida, di kita ma-move on. Di kita ma-move forward as a person, as a community. So, kung past na hiya, tayo na panhuna-hunaa. Rather, learn from that past para maging strength nimo to face the present and to face the future. Amo ta ginihimo sanglit na tawa na la ako kay kung for example added example. Pag pinanhuna-hunaon ko ang natabuhan una, bisan maululiton niya, I'm not invalidating those people nga, di pa naka-move on. Pero akon part kasi, kung pag pinanhuna-hunaon ko hiya, anakon past, anakon mag-ulul nga past, tapos ada nalak umukoy, ako lat malulugi, kay wari ko nat mahihimo. Rather, ginsisik ko it wisdom hiton nga natabuha akon, nganhin, gagamiton ko yung nga bala, para gamiton ko it akon present, kanit akon future. Sa tabing dagat ng Tacloban kung saan minsan ay rumagasa ang pinakamapaminsalang mga alon, ang mga bata ngayon ay muling tumatakbo sa dalampasigan. Tumatawa, naglalaro, buhay na buhay. At marahil, iyon ang pinakamagandang monumento para sa isang trahedya. Hindi ang mga luha na pumatak, kundi ang mga hakbang ng muling pag-usad.
Habang papalapit ng papalapit ang anibersaryo ng Yolanda, dumating si Bagyong Tino. Hindi kasing lakas ni Yolanda, pero sapat para gisingin ang mga alaala. Ang hangin, uro alagi talaga, ginahagurong. As in, an nahagurong pero wari nak bumati hanak nabatean nga baga nataguy hilabaan Yolanda kumpara niya na ang pinagparehasan na yan nahagurong tas sing paman nimo nasayaw nakadi naman ha east nakadi naman ha west nakadi naman ha north baga nasayaw talaga tas nahagurong tas as in tas ay na kuan la pinagkaibahan gud la nirang kakusog tapos an kuan an akon na experience yan nga nahinumduman ko han Yolanda amo to nga an kakusgonan hangin an hagurong tapos an pinagkaiba gud man layan na kay han Yolanda diri ko upod anak pamilya anya na upod ko nak pamilya nga kampante ako dira ko ging kukulba actually kun funny story anak kon bugto Kuya Jopay sige hangin han Yolanda na singa no tapos hiyaan siya nga nabarikasan ng atop nagtinawa kami iton kasi ko no hanya nga Tino pero compare han Yolanda di rin naman to mahihimo kaya han Yolanda talaga that was our first time nga experience tapos iba harayo pagod kang pamilya kurog talaga to hanya nga Tino kampante ako bisak maano at least ada kita family. For me, siguro, nagkadala ko ng mga bangungot la, kumbaga. Pero, it was short-lived. Kay, good thing mo pait guidance sa akong parents and as well as bagat, pag-ius ba naman, paspas ba nga, kailangan mag-evacuate tala kami or bagat, after han Yolanda, binalhin man kami dayon to cope and kuan. Tas, I remembered also nga, nabuligya pa ko, han akong balhinan nga school, kay Bisaya man, sumayakan nga. Salin ko nun Yolanda, kempet. So, alagi hapon it ko ban. Bata ka pala, pero makaka-experience kita ng survivor's guilt. Kung si Yolanda ang bagyong bumago sa normal na buhay ng mga Litenyo, si Tino naman ang bagyong nagpakita na natuto na ang mga ito. Compare Yolanda talaga kasi warik maghimus, hanak kabaduan, hanak mga certificates, hanak mga IDs and everything. So anak mga certificates, nagkahuhulos ito, anak mga mga dating nga mga handouts at mga seminars ko nagkahuhulos ito. Anak mga bado nagkahuhulos. Hanya na nga Tino, 2 days pala. Nakapak na nakbado andam na ako pag-evacuate may na ko na emergency kit may na ko tapos gin-charge ko na kada direct cellphone kay maaram gud ako nga ma-brown out so I learned hanakon experience an Yolanda first hand experience nga kunwari mo talaga preparation waray lugi-lugi ka an Yolanda nagbalik-balik akong bado pero ka adlaw kay hulos man so anya na nga Tino though nagkahuhulos anang mga kuan anam didahan ng mga sala takay kay pinanulod man namon hirahin cellophane ng mga kuan so waray may kuan lagap kami may dalap na napton may dalap anak mga certificates nga bago nak mga handouts nga bago nga mga dedan seminars wala ito magkahuhulos kay naandam naman naharugda naman akan dati so amoton nga that's kuan sing pa man nag-learn na kita naton past experience kay bali kung wari ka to kung magduela ka to nga past wari ka to mag-learn hato nga akong experience tapos wari ko gamit nga bala yan na hiton natabo same lagapan matatabo ha ako nan Yolanda nga nagkahulsan nagkawawadaan so yan na kay I learned from experience so amo to yan na wari na magkahulos nakbado wari na magkawawa din certificates and many more Bisan diri sugad ka kusog iton nga ni nga nakagmata ko in the middle of the night tas bagyong Tino nato tas bagat na may sound ang hangin. And I remember clearly nga han Yolanda amo gihapon natingog ang hangin kumbaga. So bagat syempre alalagapit ka hadlock every time nga makusugit hangin or kung may nababalitaan nga may tiabot nga bagyo. So bisan nga ni han kaan nga nagpanic campet gap kami pero it turns out dire man yan sugad ka grabe it pagdestroso didi. So honestly sulod kami mga plastic bags sa namon important documents. Tas ang mga hanging namon na mga objects gin pantanggal, ang mga naka-mount sa wall gin pantanggal and gin covered gyapon ng mga cellophane.
Pero anakon ladto na kuan kay bagat chill kasi nak family. Tas bagat kakauli ladto namon tika nga cemetery, tas nako nga na-realize namon nga kulang nga stock. Kulang it amon stock. So bagat last minute nga panic buying kumbaga namalitin mga dilata, noodles, and pancit canton, tas amuladton kuan kumbaga pangandaman namon. So, bali, mas prepared. Yes, mas prepared ya kami yan na. 12 taon na, ang hangin hindi nakakalimot. Ang dagat hindi nagbubura ng bakas. Pero sa bawat survivor, may isang bagay na mas malakas kaysa sa bagyo. At ito yung lakas na bumangon sa araw-araw. Hindi lahat ng nalunod nawala. Ang iba, nabuhay lang muli sa ibang anyo. At hanggang umaalon ang mundo, magpapatuloy silang tumindig. Hindi dahil hindi sila nasasaktan, kundi dahil pinili na nilang hindi sumuko. Para sa ika-12 anibersaryo ng Super Typhoon Yolanda, ito si Bombo Ninya Magpili, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo